Meron pong mga bagong feature or update from the YouTube CEO. So, meron pong mga bagong tools or features sa YouTube Studio to enhance our creation, engagement, and monetization. So, ano nga ba ang mga update na to? Hello fellow creators, this is me, Monju JB. Welcome back to my channel. Today, I'll be sharing with you the new tools or features on YouTube Studio. But before we dive into the topic, please like, share, and subscribe if you haven't already, and click the bell button for more tips and updates. So without further ado, let's start the video. Ask Studio. Kung familiar po kayo kay CC or CC Assistant, meron na din pong AI Assistant sa YouTube Studio called Ask Studio. So, pwede po tayong magtanong ng channel performance natin, understand our analytics, community, and get new inspiration. Inspiration tab. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Inspiration tab ay feature po sa YouTube Studio na tumutulong sa ating mga creator na mag-generate at brainstorm ng mga bagong idea. And ngayon po in-upgrade or merong update sa YouTube sa Inspiration tab. So, sa bagong version po ng Inspiration tab, meron pong home feed or magpapakita po ng 9 fresh ideas sa YouTube na pwede nating i-combine or i-tweak para mas maganda po ang pagpaplano natin ng ating mga content or mas maganda ang ating mga video. And pwede tayong mag-brainstorm from anywhere. Collaborations. Pwede na po tayong makipag-collab up to 5 creators or collaborators and grow together. Dahil hindi lang po ang channel natin ang marirecognize, kundi pati na rin po ang channel ng mga kakolab natin. Dahil ipifeature po ni YouTube ang mga channel nila sa video natin with subscribe button. And this feature is already out in a while dahil ginamit na po ito ni Mr. Beast. Title A/B testing or title testing. In 2024, meron pong thumbnail test and compare. Ngayon po, pwede na tayong mag-update ng up to 3 different titles in our video to test and compare. And pwede po natin i-combine together with the thumbnail testing. Auto-dubbing with lip-sync. Kung dati po tina-translate ng auto-generated voices or auto-dubbing ang mga video natin pero hindi nagsisync or hindi po sumasabay ang bibig natin. Nauuna or nahuhuli sa translation. So, in the coming month, magkakaroon na po ng lip-sync technology or ita-translate po ng auto-dubbing or AI-generated voices ang video nang nagmamatch po sa speaker's lips or nasa timing na po. So, in that way, magiging realistic po ang auto-dubbing. At meron pong i-rule out na AI detection system or likeness detection. Ang likeness detection ay para pong copyright tool sa YouTube Studio. Sa copyright tool, makikita po natin kung sino ang gumamit ng content or video natin. Sa likeness detection, makikita naman po ang mga unauthorized video na meron pong mga image nyo or facial likeness nyo, kagaya po ng mga AI-generated video na ginaya po ang mukha nyo. So, madidetect nyo na po ang mga video na merong mga image nyo or facial likeness nyo. So, maganda po ang feature na to dahil mapoprotektahan po ang image nyo or ang channel nyo. If ever na may ma-detect kayo, pwede nyo pong i-manage at mag-request ng removal. That's all for today. Thank you so much for watching. God bless.